Palang araw po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Iwagan ng Pangasinan na magtuturo po ng karunungan po sa inyo. Ang isisi ko po sa inyo ay gamitin lamang po sa kabutihan, huwag sa kasamaan para wala pong balik sa inyo. Gamitin nyo lamang po ito sa kabutihan po na akibabagi po. At napaka-importante po ito sa pang-araw-araw po. Pili nyo po usalin po ito sa gagamitin nyo negosyo. Basta buo ang loob nyo po na pananampalataya sa Diyos, sa Ama, ating Diyos ay kakasi po sa inyo mga orasyon po na akibabagi po. At dapat dito po ay gamitin mo lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan para walang balik po sa inyo. Magagamit po ito, napaka-importante itong gamitin po sa kung may trabaho at para mapalubag nyo po yung loob ng yung amo, babait po sa inyo. Sa mga pala to, sa mga sa mga abroad man na mga nagkukuhan po ng trabaho, gamitin nyo po ito para may magamit po kayo at yung amo nyo po ay babait sa inyo. Parang ituturing po kayong kapamilya po pag nausan nyo po itong orasyon po. At sigurado pong magiging kaibigan nyo lahat po ang mga tao na inyong makakasalamuha sa buhay po. Orasyon panggayuma sa mga tao sa pakikipagkamay po. Ang pamamaraan nito ay magandang gamitin kung ikaw ay pumapasok sa trabaho, sa kliyente, sa lupa, sa pagkandidato, o sa nakikiamo, sa mga amo na mga suplada. Pwede rin po itong gamitin. Pangkalatan po ito na orasyon po na magagamit po sa pampakalma o pampalubag loob sa mga taong na gusto nyo pong palubagin po. Usalin lamang po sa isipan at ihipos sa inyo mga kamay sa dalawang palad po. At pagkatapos po ay bago makipagkamay sa inyong kausap ng tao. At pwede rin po itong usalin po sa isipan po ng 3 beses po at ihipos sa inyong dibdib. Bago po nyo makisalamuha sa mga tao para mapalubag nyo po sila lahat po. Maging kaibigan nyo po at mabait po sa inyo lahat po. Ang mga kasalamuha po nyo mga tao, mabait po sa inyo lahat. Narito po ang orasyon po, Vitam Metam Sigmi Pactum Ignum Crusim po. Vitam Metam Sigmi Pactum Ignum Crusim. 3 beses po sa usalin po ng isipan po at ipos sa tubig o ipos sa inyong kamay, ipos sa dibdib po. Maraming salamat po.